tuloy napagandang masdanin. Maga. Kung gusto ninyong mamasdan ang umaga, mga kapatid ko, gumising kayo maga. <laughs> Usually po eh, eh, tulad kagabi, kagabi, eh, kulang tulog ko eh. Talagang hindi ako makatulog. Ganang gagawin ko. Pero maga ako natulog. Siguro, nanto uh, nantok ako alas, alas 7, alas 8. Wala, nantok ako. Tapos eh, Alas 12, nagising ako ngayon. Hindi na ako makatulog. Alas 12. Hanggang nagumaga na yun. Tapos, madilim pa. Oo. Nga, kasi, pag lumabas kang alasing ko dyan, medyo hindi pa gaanong kuan eh. Hindi, hindi mo pa makita. Mga mga alas ko imedya yan. Medyo naaaninag mo na. Ganyan. Masarap antayin yung pagkuan eh. Yung, yung pag... Sikat ng araw, Oh. Tao so, marirelax ka talaga. Ayun. Ganda naman. Kaya sabi ko nga siguro kung ako nasa bukid, walang mga walang mga kwan yung nandoon mo. Bantay-bantayan mo yung sikat ng araw, ay kasarap eh. Amen. Doon pa lang ma-appreciate mo na si God. Ano? Oo. Oh, kasi pala ko damang-dama ito ng mga bad ko doon, doon sa kanila eh. Maaga pa lang eh. Ang ganda eh. Pagpuan eh. No? Maliwalas. Okay? At yan po ay isa sa gift ni God. The moment you wake up at dinagdagan ang buhay mo, ay, eh, regalo na ni God yan. Kaya salamatan natin. Ngayon ko lang po napansin, actually, tapos na yung pastor's month natin. September, kasi yun po talaga yung birthday ko. Yung pala, ang, ang sabi nila, pastor's month talaga is October. Yung palang celebration ng lahat yata. Opo, kaya marami akong nakikita sa Facebook na na pastors mag na, na na, mga quotation sa pastor. And some I like it. Kaya sabi ko ganun ba? Kaya sabi nga ni Pastor Ray, hey, pwede ka namang mag-preach pastor tungkol sa pa pastor pag October. Kasi hindi ka nag-preach ng pastor sa, sa sa September kasi ikaw ay mga preacher mo ang nangangaral, di ba? Sabi ko, o nga no. Pwede rin. Pero sabi ko, eh, hindi ako preparado diyan sa panahon na to eh. Mga ka -next chair, siguro, no? <laughs> Extended pastor's month pa, no? So the October. But I praise the Lord that uh, uh, we we were able to uh, go through. At sabi ko nga, ay uh, kalahati na tayo ng October. October ko na, 14. And sooner, October will we'll just, you know, will just uh, pass. And then, November na at saka December. Pero I I'm really thinking of what what uh, I want to be found faithful. Sabi ko nga sa inyo kahit na isang taon lang, masunod-sunod lang natin isang taon, 'wag mong bilangin 'yung maraming taon. Bilangin mo lang 'yung isang taon na mula January matapat ka, matapat, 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 okay? No? Pag matapos, ay pagkatapos ng uh, December sabihin mo ay salamat nakasad-sad uli ng isang taon. <laughs> matapat kay God. Amen? Ganun lang po eh. No? And, uh, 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 hindi mo lang mamalayan na, lum, ano toto, to, yung lumipas na pala yung maraming taon na matapat ka sa Panginoon. Amen? Huh? At yun po ay eh, napakahalaga. Napakahalaga. May quotation ako. Pero ito pang pastor eh. Bago ko umpisan yung aking mensahe. Maganda ito eh. Na, na nabasa ko mga kapatid, ito sabi niya. Uh, uh, ito sabi niya. God bless pastors for their sacrificial giving. For their servant living who lead with their lives and who love with their hearts. Ah, ganda. Hayo. Pagpalain ng Diyos ang pastor na namumuhay na may pagpapagal. Okay? Sa kanyang pagbibigay, mayroong paglilingkod na kung saan siya ay isang servant ng Diyos sa buhay at namumuhay at naglilid sa magitan ng kanyang buhay arab of course nagmamahal sa magitan ng kanyang puso. Mapalad yung pastor na yan. Amen. So ito naman, isa na nabasa ko parang parang kwa ng pastor. Okay? Uh, yung yung letter every letter ba. Pwedeng sulat, sulatin ito. P means protect your pastor. Ayan. A means assist your pastor. Ayan. Okay? S means submit to your pastor. T means thank your pastor. Salamatan. O means obey your pastor. And R means respect your pastor. Ganda, no? Gandang statement na sabi ko, maganda ito ah. Kaya akin pong isinulat, sabi ko, okay ito. Okay? Now we go to our, our lesson, our message. Okay? At ang pamagat, nabasa na po natin yan, ay Baptist in this pandemic. Okay? Paano ang mga Baptist sa pandemyang ito? Very good. Si Poland. Alam ko, nag-aaral din to eh. No? Habol. Sige. Amen. Now, napag-aralan natin ang kanyang, uh, ang kanyang mga letters. Una, okay, Baptist, letter B, Baptist is number one, ay ano? The most biblical people. They always study the Bible. They always practice the Bible. They always live according to the Bible. Amen? Okay? Ano pa? Letter A, they are the most what? Act attractive people. Dapat makita yan sa buhay mo. Bakit makita yan sa mga mana ng palataya na pagdating sa gawain ng Panginoon, active tayo. Hindi tayo missing in action. Hello? Bakit po? Yun ang, ang tatak ng ating mga forefathers. They continued listening, reading, ano pa? Studying the Bible. They continued in the apostles' doctrine. They continued in fellowship. They continued in prayer. They continued in in sharing the gospel. Aktibo sila. Kahit na sa anong panahon, pinag-uusig na sila. Pero maniwala kayo, kahit saan sila magpunta, magbabahagi sila ng salita ng Diyos. Eh. Amen? They are the most active people. And then, ano pa? Number three, P. They are the most persecuted people. Ang ko kung naranasan ninyong pinag-uusig. Naranasan na ninyong, you know, naglilingkod ka sa Diyos tapos ika'y pinagtatawanan ng mga loved ones mo, ng mga kaibigan mo, ng mga kakilala mo. Persecution yun. yun. Amen? Pero mga minamahal ko, ang mga pag-uusig na yon ay hindi nila kailanman uh, iniwasan. They suffer for it. They endured for it. Now, there are three, okay, main, balik muna tayo doon sa persecution. Nandoon sa introduction ko yan. Ilagay nyo. Tingnan ko, ipakita ko sa inyo. Sa time ng ating Panginoon, ha? Sa time ng ating Panginoon, pinag-uusig sila. Acts chapter 4. Okay? Naging sibir ang pag-uusig nang sila po ay nasa chapter 8 na. Pinag-umpisa ang pag-uusig sa Acts chapter 4. Okay? At sino ang nag-uusig sa kanila? I-move mo. Kasi hindi yan. I-move mo. Ang kasunod? Ay nako, wala. Wala dyan. Doon sa introduction. Yan. Okay. Nais ko pagkita sa inyo yan. Importante yan. Okay. Throughout the ages, ang history ng Baptists were written in blood. Ay, ibig sabihin talaga matinding persecution. Buhis buhay yan, mga kapatid ko. Hello? Hello? They are not living an easy life like like us. Actually, mga kapatid, ang sa persecution natin ngayon, ma malight lang yan eh. Hindi para buhay eh. Amen? Kung minsan, mayroon tayong naranasang mga pagsubok, mga problema, kung minsan, gawa din natin. Kaya tayo nagsasuffer. Hindi persecution yan. Punishment yan sa ginagawa mong hindi tama. Hello? Amen? Ang persecution ay ito. Ika'y gumagawa, naglilingkod sa Diyos, namumuhay ka ng tama sa paraan ng Panginoon. Pagkataos na mga tao na nilalait ka, may mga taong pinagtatawanan ka, hindi dahil gumawa ka ng mali, kundi tama ang paglilingkod mo sa Diyos, sila pinagkukulong eh. Amen? Pinagpapatay. Pero kanilang in-endure yan. Kaya sabi ng Bible, endure as a good soldiers of the Lord Jesus Christ. Yun ang tawag persecution. Amen. Sinong mga tao ang nag-persecute sa kanila during the time of the Lord Jesus Christ? Kaya, kaya po sa time ng ating Panginoon, lahat po ng kanyang mga followers, una ang Panginoong Jesus, sunod po lahat ng mga followers niya at mga disciples, pinatay lahat sila iba't ibang klasing kamatayan according to their persecution. Kaya po, na ranasan nila, nagbuhis sila ng buhay at ang kanilang dugo ay nabuhos. That is where our Baptist history was written. It is written in red. It is written in blood. Kaya wala dapat christianong balat sibuya sa panahon na to. Tayo dapat ay matatag, matibay, kahit na pag-uusigin tayo dyan. Bakit po? Abay sa kanila, mas matindi. Sino? Una, okay, ay ang tawag they were persecuted by Judaism. Pag sinabing Judaism, these are the religious group during the time of the Lord Jesus Christ. Tandaan nyo ha? Sino yan? High priest family, ah... Uh, Ah, uh, okay? Sadducee, okay? Lahat ng mga religious group sa time ni Jesus Christ, yung mga nag question sa Panginoon, nagbabawal, okay? Yun po, tawag sa kanila Judaism religious group during the time of the Lord Jesus Christ. Wala pong mga grupo na mga reliyon na nandito ngayon sa panahon ni Jesus Christ. Wala 'yun. Walang iglesia ni Kristo, walang dating daan, walang, wala po yan. Wala. Walang katoliko, wala pong nag-uusig na mga religious groups sa atin ngayon, sa time ni Jesus Christ, kasi wala pa sila. Are you with me? Kapag sinabi niya, ang Baptist, bago lang yan. <laughs> Ay, hindi niyo alam. Ang Baptist, bago pa si Jesus Christ, mayroon na. Si Jesus Christ nga nagsabi eh. Bakit? Ang baptist ay forerunner ni Jesus Christ. Yun kung saan siya nagpabautismo. Yun ang baptist. Siya nga ang nagsabi ang first word. Di ba? First word na name baptist ay namutawi sa bibig ng Panginoong Yesus. Hindi yan namutawi sa kalaban. Ang Christian na pangalan, mga minamahal ko, in the Bible, galing sa kalaban yan. Kasi binansagan silang doon sa, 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 uh, sabayon, sa Antioch ba? Well, Sarabi doon, they were Christians uh, uh, called first at Antioch. Sinong nagtawag sa kanila noon? Mga nang uusig. Mga ng uusig. Okay? Pero yung baptist na pangalan, wala pa doon during the time. Sa Panginoong Jesus pa lang yan, sila-sila pa lang. Amen? Pero ang baptist was the authority, ang baptist was the program or the ministry na kanilang you know, pinapractice at pinapraktis ng mga apostoles hanggang natatag ang church ng Panginoon, practice pa rin ng New Testament church. Okay? Nanuwaan niyo ba? Okay? So, ang mga nag-uusig sa panahon ng ating Panginoon ay walang iba kundi ang tawag sa kanila religious sect in the time of Jesus Christ. Jewish religion yan. Sulat nyo, Judaism were Jewish religious people or religion. Okay? Ngayon, nabasa na natin nung nakaraan na pag sila po'y inusig, kalat sila, tama? Pagkalat nila, they went everywhere. Anong ginagawa nila? Teaching and preaching Jesus Christ. Amen? Amen? Okay? Kaya hindi na patid eh. Ang line of succession moves from place to place dahil ang mga Kristiyano, pag inusig sila dito, abay, kakalat na pero hindi sila tumitigil sa pangangaral. Okay? Alam ba ninyo na ang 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 sa saan ang location nito? Ang location niyan ay nasa Jewish territory. Persecution of Jewish religion, Judaism, it is located in the Jewish territory. Pag binasa niyo yung Acts chapter 1, hanggang Acts chapter 7, pagkamatay ni Stephen, doon lahat yan, Jewish territory. Are you with me? Okay? Yan ang history. Pero, nang sila inusig through the leadership of Paul, sa Jewish territory, sila po'y nagsialisan doon. Kalat na naman. Umalis sila sa Jewish ground. Kaya pag pinuntahan po ninyo yung Acts chapter 8, doon niyo makikita ang Acts chapter 8, conversion ng Ethiopian eunuch. Kaya, okay, pauwi na ang, sa Ethiopia. Lumalabas na yung gospel okay, sa Jewish ground, sa Jewish territory. Sila po ay palipat na. Palabas na. So, conversion of eunuch yan. Yung eunuch, sabi nila, yan ay itim. Itim bang tao? itim? <laughs> okay. Ha? Yon, conversion niya at nag-spread doon. Ethiopia na. Ang chapter 9, conversion ni Apostle Paul. Ayan. Diyan na convert si Apostle Paul. Tapos si Apostle Paul ngayon, after his conversion, siya po ay magiging apostle to the Gentiles. Labas na. Okay? Then the first Jewish convert, as uh, the first, the first Ah, uh, tagto. Gentile convert. Ay Acts chapter 10. Ayana, ah, sunod-sunod ka makikita yung istor. Acts chapter 10. Conversion ng pamilya ni Cornelius first Gentile convert. Ayan. Kay yung gospel po, nagpana. na. nag na. Alam ba ninyo, after sa Jewish territory, kung saan napapunta yung gospel, napapunta siya sa Europe. Ang Europe ay nasaturate ng gaswell, Because yung mga Kristiyano nagsikalat doon. <laughs> Pero nasa Europe na po sila. Hindi na Jewish, Jewish religion or Judaism ang nagpipersecute. Nasa persecution pa rin po sila. Punta sila ng Europe, Scotland, kung saan-saan yan, yan, kalat sila dyan dahil pinaghahabol sila, pinag-uusig sila mga kapatid. Nung dumating na po sila sa Europe, Un, nasa ilan na yan? 16th century na yan. Pag binasa nyo yan, kaya dyan na forma yung katakom, na pinagpapatay ang mga kristyano dyan, pero maraming nakukonvert dyan. Ang nag-uusig sa kanila, hindi na Jewish religion. Alam mo kung ano? Ang nagkukonvert sa kanila, tawag niyan paganism. Ano ibig sabihin ng paganism? Sulat nyo, paganism is a religion of many gods. Yan yan. Okay. Ah. Eh, sa bawat sa bawat bansa na kanilang pupuntahan, ah mayroong mga religion doon. Pag nalaman na sila ay mga mga, mga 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 believers at hindi sila magpasakop sa sekta or sa state religion, they will be killed. They will be persecuted. Nakukonfiscate ang lahat ng kanilang mga ari-arian. Okay. Kaya inda in the uh, uh, territory of Europe, mga kapatid, na saturate ng gospel. In fact, there was a time there na mga kapatid, ang Christians, real Christians, ha? In Europe, over, para ba ibig sabihin, na overcome nila ang persecution at lalo silang dumami na hindi kaya silang pigilan ng paganism. paganisim. Ganong katindi. Pero written in blood yan. Ganon katindi. I'm talking of the persecution pa lang. Okay? Now, pero hindi natigilan yan dyan. Kasi during that time, mga kapatid, ay marami po ang mga hindi nagiging totoong kristyano pero umalis sa, sa tinatawag pagan religion. Umalis sila. Ang tawag niyan ay protestantism pinutesta Bakit po? Kasi yung mga Kristiyano sa panahon na yan, pinipid na ang mga Kristiyano ang nagbibigay ng Bible. Okay? Sa mga uh, hindi nagbabasa ng Bible, ganyan. Pagkatapos, diyan po makikita ninyo, dyan, lumabas yung mga uh, sina Luther, sina Calvin, sina kung sino-sino mga protestante na sila po'y dating mga pare, dati silang mga uh, kaanib ng ng, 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 ng pagan religion, tapos nakita, nagbasa sila ng Bible, hindi tama. So sila po'y nagprotesta, lumabas. At ngayon, sila ngayon, para hindi sila mausig, mga kapatid ko, ay sila ngayon ay naging isang dominanteng sekta na aprobado ng state. Okay? Para ano, hindi sila makuan, ma-persecute ma ma ng nung, nung nang tinatawag na religious uh, organization na malaki. So pag ikaw nasa state mo, aba, pambira, hindi ka pwedeng pumasok diyan, hindi sila pwedeng ma kasi ang backup mo government eh. Amen. So mayroon tayong mga Lutheran, mayroon tayong mga Presbyterian, okay, mayroon, sa, sa, iba't ibang bansa 'yan. Kaso lang yung mga Baptist ay hindi nagpapa-approve ng ng tinatawag state. Ha? religion hindi sila kasi nan, naniniwala sila sa tatawag na freedom of all religion amen kaya ayaw nila ngayon itong mga nagprotesta ngayon ha Pina, pinag-uusig na sila ng pagan religion ha E ngayon ayaw nila maging state religion kaya ngayon kung ikay sila ay nakapunta diyan sa lugar na mayroong state religion o sa bansang may state religion magpapasakop sila pag hindi pag-uusigin na naman sila. Ayon! Kaya ang persecutor, hindi lang isa nung dumating na sa Europe. Later, ang, ang, ang persecutor, hindi lang pagan religion, kundi religious, state religion na kung saan nagprotesta sa Roman Catholic. Are you with me? Sineshare ko lang sa inyong history. Okay? Alisa naman ganyan sila. Ala, sige, hahabulin naman sila mga kalaban. Sa pupunta sila sa ibang lugar. Pagkatapos sila po ay mga ngaral, may makukonvert na naman. Are you with me? Hanggang sila po ay nakarating sa Amerika. Doon pa lang sa Amerika, kaya ang konstitusyon ng Amerika na build through the stand ng Baptist people because they believe in religious freedom or religious liberty. Ayan. Sa Amerika yan. Doon. Diyan na build ang Amerika. Religious liberty according to their constitution. Amen? Kaya malaya ka. Kasi yun naman talaga, hindi pwede magsama ang ang state at sa religion. Hindi pwede. So, nandoon po yan sa constitution. Kopyado din po natin yan. Kaso lang, ang ating bansa ay dominado ng ano? Pagan religion eh. Ganun pa rin. Kaya may pag-uusig pa rin. Are you with me? Amen? So yan ang history ng Baptist natin. Ha? Teribling pag-uusig yan, teribling kwan yan, teribling persecution yan. Na kailanman, hindi po yan nagtagal lang ng isang taon, Hindi. Years after years after years after years hanggang nakapuntang Amerika. In fact, sa Amerika mayroon pang kuan pa rin. Kahit na ngayon. May mga places pa rin na persecuted yung true Christianity. Bakit po? Kasi hindi talaga maalis yan. Nakasulat na sa Bible, If they have persecuted me, they will also persecute you. Yun ang law eh. Amen? So, Baptist people is what? Number one, be the most biblical people. Kaya ang takaalakas nila, ang paninindigan nila, kasi they follow the biblical principles or the biblical doctrines. At yan pong kailang pinindigan. Number two, they were the most active people. Amen? Number three, they are the most persecuted people. Okay? Number four, they are the most what? Tested people. Nasubok. Nasubok. They are the most tested and tried people. For they overcome that, ganon po ang mga Baptists. Sabi nga, eh, sa kanilang pag-uusig, dumadami sila ralo sa kanilang persecution ay lalo silang tumitibay at sa kanilang mga naranasan sa buhay lalo silang nagiging matatag. Hello. Lalong naging matatag. Kaya laging sinasali ko sinasabi sa inyo, ang baptist ay hindi po pagandahan ito. Ito ay patatagan. Patibayan. Hello sa buhay kristyano. Maglilingkod ka pa ba kung ikay pinag uusig na? Kung ikay kukulong na? Yung mga, ang prinsipyo nila, sige, kulong nyo kami. Saan, saan man nyo kami ilalagay? Mangangaral kami at magbahagi ng salita ng Diyos. Hello? Amen? Bakit po? They are the most tested people. Nasubok. Basahin nga natin 23 to 27? Okay, being let go. Na, sa prison yan sila. Napalaya sa prison. They went to their own company and reported all that the chief priests and elders had said unto them. And when they heard that, they lifted up their voice to God with one accord and said, Lord, thou art God which had made heaven and earth and the sea and all that in them is. Sabi niya, who by the mouth of thy servant David was said, that said, why did the hidden raids and the people imagine vain things? Yun ang ginagawa sa kanila eh. Pero maniwala kayo mga kapatid. Not test yan, na overcome. Now, nais ko rin basahin ito sa inyo. Punta natin. Okay. Nasubok yan sila. Na-prove na yan. Punta tayo sa First Peter. First Peter chapter 1 verse 7 ba yun? Ano sabi? Huh? Ano sabi niya? That the trying, that the trial of your faith being much more precious than of gold that perisheth, do it be tried with fire, might be found unto the praise and honor and glory of the Lord, of the appearing of Jesus Christ. At the appearing of Jesus Christ. Anong sinasabi niya? Mararanasan po talaga natin na itried tayo. Mararanasan talaga natin, subukin tayo. Amen? Pero sabi niya, may purpose. Anong purpose? Sabi niya, pag ikaw ay itatry para kang ipadaan sa apoy. Pero yung apoy na dadaanan mo is your purification. Hello? Walang mga Kristiyanong gustong matry. Hello? Pero whether you like it or not, as a Christian, sabi niya, pag believers ka, you will suffer as a Christian. Hello? Magsasuffer ka talaga. They that will live godly in Christ shall suffer persecution. Part yan. Pero alam niyo ano yon? Part yun ng iyong purification. Part din yun ng iyong Tawag to, bini-build up ka stronger than before. Hello? Amen? At yung mga bagay na yan ay i-appreciate ia mo. Pa Appreciate mo dapat. Bakit po? Because, yung purpose ni God para sa trials mo to build you up, to make you stronger, and to give you a quality kind of service. A quality kind of life. Kaya ako, hindi ako natatakot na subukin ako. Pero ang kinakailangan ko lang gawin, tandaan nyo, ito hindi subok, eh, pagsubok to. Paano mo malaman na sinusubok ka ng Panginoon? If you are living a life according to God's will, tapos may mga circumstance ang hindi mo maunawaan kung paano. Hello? Amen? Testing and trials yan. Amen? Why? Para ikaw ay parang pinupurify, pinapadaan ka sa apoy para ikaw will come out as a precious jewels that make pleasure to God. Wala nang iba. Amen? At yan po'y mahalaga. Okay? Sabi niya diyan, through it be tried with fire, might be found what? Unto the praise and honor and glory in the Lord Jesus Christ. Amen? Mga kapatid ko, sa pananampalataya, sana maunawaan natin yung prinsipyo ni God para hindi tayo magbiblame kung may mga trials tayo at testing. Hindi natin, hindi tayo maninisi sa iba. Hello? Hindi. Kung di tayo mamuhay ng maayos. Kalugod-lugod sa harapan ng God. Amen? So yan ang isa. Okay? Uh, the, more, the most tested people, sinubok sila. Pero sila ay tuloy lang. Hindi sila nagkulang. Hindi sila nagmali sa kanilang paglilingkod. Kuminsan maganda din may trials ka eh para makita mo kung gaano ka katibay. May amen ba diyan? Kuminsan, living lang an easy life, kala mo okay na okay kristyano ka. Pero pag dumating ang pagsubok, ay parang kadali mong mag-give up, kadali mong mag in. Hello? At yan po ay kuminsan kinakailangang maranasan natin para makita natin na kailangan pala tayong tumibay pa at lumago pa sa pananampalataya. Amen? Amen? So they are tested, but they are proven that they are strong. Because they pass the test. Amen. The trying of your faith will come out as pressure. Kaya, alam niyo pag namumuhay kayong tama sa harapan ng Diyos, matapat kayong naglilingkod, tapos may mga bagay-bagay na dumarating. Considera mo lang, di ba? Pinapatibay lang ako ni Lord. Ayaw kong maging balat si Buyas. Ayaw ni God na ako ay maging sensitibo sa mga bagay na kung saan ay, you know, walang kakwenta-kwenta. Amen? Yan lang eh. Ako po, sanay na ako dyan. Dinidisregard ko na lang. Open times. Bakit po? Hmm. Mga balang kwentang bagay, bakit ko papansinin yan? Basta pa, ang aking gawin, maglingkod ako ng matapat kay God. Bakit si God naman ang nakakakita sa taas? Amen? Ganun lang. Kahindi hindi ka. Kami po, ang aking mga ninuno, lulot-lula, nanay, tatay, dekada nang naglilingkod sa Panginoon, ang dami na naming naranasan ng mga problema, mga sitwasyon sa gawain ng Diyos, but we never, never, what, Falter in serving God? Hindi kami nagpapekto. Bakit ho? Kasi, design ni God yun eh. Para alam namin kung anong gagawin. Hindi kami naglingkod, tapos nagbaksay, tapos nagbalik, tapos hindi ganoon ang paglilingkod namin tuloy-tuloy. Ngayon, -tuloy. it doesn't matter kung anong sitwasyon, tuloy lang sa paglilingkod. Amen? Sa naranasan parang nga namin, pinag, kami ng mga, ng, ng mga, mga, mahal din namin sa buhay ng umutya eh. ko makalimutan yung, yung kami ay ang daming alaga kasi ng nanay at tatay ko na, uh, ng tatay ko na ako, ng mga manok. Pagkatapos kami, pumunta ng church pag Sabado yan, nakaridi na yan. Punta lahat sa church. Iwanan lahat. Walang natao sa bahay. Wala. May panahon na dyan, ah. ninakawan kami. Sabi ng tayo, mo na yan. Manakaw man niya yun. okay lang yun. Bakit? Hmm. Papalitan ni God yan, mas bago. Ganun lang, ganun lang ng tatay. Tapos, oh, isa, pagpunta namin sa church ganyan, buong araw kami kasi doon sa church, involved kami sa church eh. Ah, maniwala ka mga kapatid ko, Pagdating namin sa bahay, kita namin ang lahat, mga siguro, 30 ta, 50 manok ni tatay, patay lahat. Bakit? Kasi, pinagkakagat ng aso, ulo lang, eh ang dami din namin alagang aso. Kaya po, walang makapunta sa bahay namin si pinadami talaga ng tatay yung aso. Eh. Nilulutuan yan. Tapos hala, bihira, mga kapatid ko. Pero, napagkatuwaan ng mga aso yung, yung manok. Lahat ng mga, mga malalaking manok, patay lahat. Kinagat lang ang ulo. Sabi ng mga kapitbahay nang na, malaman ng kabila na mga na mga yan simba-simba kasi kayo yan ang napala niyo magagalitrada. Ma ma oh. Sa grabe. Sabi ng tatay, garden niyo isyam kami mga kapatid, Garden niyo lahat ng mga manok ang dami. Linisin natin. Tubig para tubig. pakulong kami tubig? Allah, nililinisin namin yung mga manok. Wala tawag ganyan. Tong gagawin niyo, sabi ng tatay. Bawat kapitbahay, bigyan nyo ng nagtadalawang manok. Pak, pak, pak. Aba, bumaliktad yung hangin. Sa'yo. Mabuti pala pag sila, sige po, punta pa kayo simbahan. Para may ulam pala kami. Ganun. mga tao talaga, iba eh. Kahit anong gagawin mong tama, may mayroon pa rin salitang hindi maganda. oh, ganun kaganda yung spirit. Kaya tandaan nyo ito, huwag kayong pasira sa espiritu nyo. Pag namali ang espiritu nyo, Wala. Wala. Oh. Eh kung nagalit ang tatay ko, hindi. E, e. Testimony pa namin. Wala. Wala lang. Sabi ng tatay, wala. Okay yan. Yung mga inahin yan, ano yan, may mayroon pa naman maliliit. O di, e, alagaan natin maliliit. Marami pa rin eh. O di, e. napalaki rin. Ganun lang katindi. But we never, never think of what others say what other think about us. We always think of what we are serve, why we are serving God. At hindi kami nagpapabothered sa anumang sabi-sabi. Kasi meron talaga mga tao na mag, eh. Tama ng ginagawa mo, naglilingkod ka nang ng maayos, mayroon pang magsasabing hindi maganda. So ano gagawin mo? Pag sinabihan ka hindi maganda, siraan mo. Hindi na. Disregard mo na lang. Pabayaan mo. Hanggang dumating sa punto, vero oh, mo, kami magkakapatid, siyam, o oh, dyan sa kabila, maraming mag, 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 mag magpipinsan-pinsan yan. Although kami mga bata, mag, mag, mag naman kami, yung, yung, yung barka-barkada naman kami. Yung mga parents namin, kinainggitan talaga tatay ko eh. Ano ba mayroon si, Gana, si, si Jose? Narayang mga sa kabila dyan, ang yayaman naman nila. Bakit lagi kaming pinupunta, uh, laging pinapansin? yung si Jose, ang mga anak ni Jose. Kasi ang, ang, ang tatay ko lang naman, basta punta tayo sa church, ano naman ginagawa. Punta lang tayo sa church, wag lingkod lang tayo kay God. Ganun lang. Pati yung aming simbahan, dahil pamangkin nila yung pastor namin, si Pastor John, tatay ni David, pamangkin yan sa kabila, pamangkin din ng tatay. Laging sinisiraan, laging tinitira, laging kung ano-ano. Basta, okay, bayaan mo na lang yan sila. Mainggit sila ng mainggit. Are you with me? Ngayon po, lahat ng mga kalupaan dyan sa paligid, nabalan, nabili na, balan, na ni Pastor Joe. O ngayon, anong masasabi nila? Ala, tumaas ng tumaas lang, tumaas. Lang. Taas ka talaga ni God. Amen? O sa ba si, si Jodin kasi yung pangalan ni Kwan eh. ni, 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 Pastor Joe, yung eh. ni, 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 tatay ni David, Judin eh. Ang tatay ko, Jodin eh. Oo. Oh. Wow. Ito, si Pastor Dolyang ito. Si Jose Dolyang ito. Yung mama na. Sabi, sabi ni, ni Pastor Joe, nung una, inaapak nyo lang ako, nilalait-lait nyo lang ako. Okay lang yan. No problema. Basta ka maglingkod. Hello? Bakit po? Basta maglingkod ka talaga sa Panginoon ng maayos eh. Hindi ka pa babayaan ni eh, God. Mm. Hanggang sa ito, mas lalong pang tumindi. Dahil yung mga kapatid ko, siyempre nandito yung uncle ko sa angle, nagsipuntahan dito sa Manila. Of course, mga anak nila, pinaaral ng paaral, na, na, na magsi, magsi mga professional. At saka nagsiprofesional naman talaga eh. May doktor, may kung ano-anong mga, may, may engineer, ganyan. Eh ako, nagpastor. <laughs> Ako pinakalukulo ko. Nagpastor ako. Payat. Pagkatapos yung mga kapatid kong ganyan, nag na nandito sa, nagpalasok kami lahat sa Bible School eh. Hanggang yung mga kapatid ko ng arap, pumunta ng Amerika, nakapunta una sa Amerika. Nako, maniwala ka. Ito na naman yung kwento, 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 kwento na naman doon sa Amerika. Kinaingitan lalo. Tawin naman yung ibig sabihin? Now you know what? When you serve the Lord, hindi ka talaga ipipil ni God. May mauuna. Mauuna silang sige, magsirang yaan ang buhay pag ah, lahat ang pinag-uusapan tungkol sa kanilang mga mga ari-arian kung ano-ano. Okay lang yan. Basta ang satay ko lagi siya sabi, ah, sa amin, basta kami naglilingkod lang sa Diyos, doon lang ang amin. Yun na lang. Lo and behold, makikita mo, pati, pati, pati buhay, maayos na tahanan, mapayapang tahanan, tapos pinaunlad ng panunod, makikita mong iinggit na naman. Bakit ganun? Kasi you know what? Hindi mo po pwedeng ipipail. Hindi ka ipipail ni God if you are living a righteous life in His sight. Pangako ni God niya na hindi ka niya pababayaan eh. Yun lang yun. Amen? So, ah huh? the most, what? Tested people. Amen? Tried. Tried in the fire. Aha. Pero pambihira. Ang trial pa lang ito, design ni God. Para ano, lalo tayong titibay. Lalo tayong tatatag. Okay? Ha? Sa paglilingkod sa Kanya. At ito po ay kailanman hindi pwedeng papalitan ng ano paman. Amen? Ito po ay hindi pwedeng i-fail ni God pag ikay naglilingkod. Kaya po, hindi ko makalimutan talaga yung sabi lagi ng tatay ko na, you know what? Unahin nyo lang si God. Yan ang prinsipyo ng Bible. Dahil mula pa noon, I made a decision already that as for me, parang Joshua, and my house, we will serve the Lord. Yun lang. Tingnan natin. Tingnan natin. Kung mauunahan nila tayo kung tayo naglilingkod sa'yo, hindi naman tayo nakikipagpaligsahan, mga anak ko. Pero ako, alam ko na yung prinsipyo ng Bible, doon lang ako mamuhay. Because hindi pa nagkulang si God eh. Hindi pa si God nagfail ng kahit isang kusing na pangako niya. Pag siya ang pinaglingkuran mo. Hello! So therefore, mga kapatid ko, ang prinsipyong iyan, isa ding namana namin. Kaya na namana namin. Basta we will not fail God. Ma-fail tayo sa ibang bagay, we should not fail God. Unahin talaga natin si God, kahit na isakripisyon natin, anuman yan dyan sa mundo, okay lang, pero we will never sacrifice God for the sake of the world. Anting na natin, kayo mga iba, kayod ng kayod, kahit naabot naman nila yung mga kinakayod nila at saka na, naabot naman, pero maniwala ka kami na naglilingkod sa Diyos, hindi naman ihuli ni God. Laro pa rin itinaas. Bakit po? Pag itinaas ka ng Diyos, hindi ka maabot ng tao. Hoy! Pag nagpe-fellowship, pag nagkatulayan, yan, reunion Alam mo naman sa reunion, ang pinag-uusapan, ninong makwaltaki ka tao mo. Hello? Ikaw, ala, ali ka makwalta, kini ka mo. Kigilid-gilid ka mo. O para paano lagi binabasihan? Ha, hinga ang anak ko, engineer Tapos na lang Hello. Tama hindi. Yun lagi pinag-usapan pag may, may, reunion, tapos mag-away-away pa kasi pa, pa, pakwanan doon eh. Payabangan eh. Totoo ali. Eh. Oh, kakumpara kayo mga mga kapatid, magkukumparahan kayo. Kasi yun ang mindset ng mundo. Tapos pag tiningin, kasanting bali ni, ni, Igay, may kwalta na ano. Binabase doon saan? Maganda ang bahay. Nano pa? Maganda ang... Hello? Ala Alahas mo. Tama, hindi? An nano pa? Nano pa? Oh. Pag maganda sa sakyan mo, yan lagi. Material. Pero pag ikay magkwento na, pero kami, sa amin, sa Panginoon lang, maglingkod lang kami sa Panginoon. Pag magkwento kang ganyan, agar ka ng tao, ma, ma, matamimila. Huwag mo loob. Huwag para ka pang yari-yariin ka pa eh. Basta kami, maglingkod kami kung ginuho mo. Basta yung kami, basta yung kaming pamilya, may okay, contento kayong gabi eh. Amen? Pamakan kanya lang. Lahat, lahat na nagsasalta dyan, Manami, ma, matamimila. Amen? Hindi. Now, tanong, Ihuhuli ba ng Diyos ang kanyang mga anak? Hindi. Pag ikay magsalita, lahat tahimik eh. Bakit po? Ang tao na inuna ang Diyos, kailanman, hindi ka mahuhuli. Amen? Why? Promotion comes from God. <laughs> Amen? It may not be instant. It may be gradual. <laughs> Isa po na wala po yung marami. Alam niyo kung ano? Wala silang panatag na kaluuban. Bakit po? May pera nga, makwalta nga, pero maniwala kayo, away-away sa pamilya. Hello! Amen! Eh tayo! Kami mga magkakapatid, wala. Hindi kami nagkukumparahan kasi iba-iba talaga eh. Iba't-iba iba ang blessing ni God. Eh, kung mayroon kang may share, share ka. Kung wala kang may share, okay. Kung malati ang may share mo, walang, wala, walang, okay lang. O, oh, ede. Eh, Pag nag-uusap kami, walang pa. Kamusta ang paglilingkod nyo sa Diyos? Amen. Kamusta ang simbahan nyo? Yung e, mga gato, ganyan. Yun know, na pa pag-usapan eh. Hindi pera-pera dito. Hindi to Ano na ba ang mayroon ka? Ano? Na? Hello? Amen? Mapayapa ang, ba ang buhay? Yeah. Enjoy ba? Yes. Amen. Bakit po? Because we are tested and we were proven. Faithful. Yan eh. Tandaan niyo po ito. Sa testing, dapat, ang outcome noon, proven ka na ikay matapat kahit na tinest ka. Pag hindi mo mapatunayan faithful ka, baka hindi testing yan, baka pinagpapalo ka. Amen? Ha? Huh? So, ganun lang ang simple, Okay? Ha? Huh? Next! Tapusin na natin to. Yung, uh, uh, ito, hanggang dyan lang. Ito ha. Uh, <laughs> ay! Ihuli natin sa Sabado ang, ang e, S at saka T ulit. Ha? Huh? Ang I ay ano? Ay, yung kakaligtaan yan, pambihira. History natin yan pundasyon niya ng inyong pananampalataya mga manamahal kong kapatid sa pananampalataya. Amen. Okay. I is what? The most instructed people. Ayan. Parang katulad din yung yung tinatawag na uh, the most biblic instructed. We are well informed. Are you with me? Naturoan tayo ng tama. Tama ang doktrina natin. Tama ang practice natin. Biblical ang ginagawa natin. Hindi ito hukos-pukos. Amen ba? We are well informed. We are instructed well. Naturuan ka. Ang sabi doon, study to show thyself what? Approve unto God. Ang pag-aaral natin, hindi basta-basta. Pag-aaral ng pastor hindi basta-basta. Hindi ako pulpul na pastor. Hanggang ngayon, nag-aaral ako. Hindi ako pastor na nagbabasa lang ng mga aklat. At hindi ko niya aral ang tinuturo ko. Hindi. I rather focus on reading God's Word at yun ang ugali ko. I don't read any books. I just read some references pero ang aking main reading is from the Scripture. I may not memorize it all pero pag ako nagturo, hindi ako lumalabas sa kung saan nandoon ang salita ng Diyos at ang statement sa salita ng Diyos. Yan ang ating prinsip yung tinuturo. Hindi hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Karami-rami mong hallelujah. Amen. We are well-informed. We are well-instructed. Kaya diyan ako confidence. We are instructed people. Basahin nga natin. Verse. Timothy. Punta muna tayo doon. Timothy. Ano sabi sa, sa book? Timothy. Chapter 2. 2 Timothy chapter 2. Ano sabi niya? Thou therefore my son, verse 1, be strong in the grace that is in Christ Jesus. And the things which thou hast heard of me, among many witnesses, the same commit thou to faithful men who shall be able to teach others also. Hindi tayo tumitigil ng pagtuturo. Amen. Hindi ka rin po pwedeng titigil. Kung hindi ka tumitigil ng pagtuturo, hindi ka rin tumitigil sa pag-aaral. Ano sabi? Thou therefore what? Endure hardness. Oh, nandiyan yung endurance. As a good soldier of Jesus Christ. Okay? No man that warit entangled himself with the affairs of this life that he may please him who had chosen him to be a soldier. Kung ikaw ay sundalo ni Kristo, hindi ka dapat magpatali sa mga ano, sa mga sitwasyon sa buhay na to, sa mga kalayawan sa mundo. Sundalo ka eh. Sabi nga doon, lay aside every weight and the sin that that easily beset us. Para ano? para ma-please mo siya that he may please him who had chosen him to be a soldier. And if a man also strive for masteries, he is not crowned except he strive lawfully. Kung nais mo na, ikaw ay may reward. Abay, ibigay mo na tudo. Ibigay mo yung pinaka. Yun ang nangada ng Diyos eh. Anais ng Diyos. Ano sabi niya dyan? Okay? The husbandman that laboreth must be first partakers of the fruit. Consider that I say, and the Lord give thee understanding in all things. Ang liwanag eh. Mga kapatid ko sa pananampalataya, ano mo bang hahanapin mo? Nandiyan na yung salita ng Diyos. Minsan, paniwalaan natin yung sabi-sabi ng mga tao. Ang salita ng Diyos, hindi natin susundin. Hello? Amen? Oh, sabi niya, hey, kinakailangan, sundan natin yung salita ng Diyos. Bakit po? Yun ang magbibigay sa atin ng kaunawaan to make good decisions in life. Amen? Studying thyself approval to God. Nandyan sa 15. Oh, kaya eh, alam niyo mga kapatid ko sa pananampalataya, if we are instructed to live righteously, to do what is right, what is wrong na hindi ka makapamuhay ng right? What is wrong na magkamali-mali ka pa? Kung well instructed ka. Ano problema mo? Tinuruan ka naman ng tamang. Tinuruan ka naman mamuhay sa salita ng Diyos. Amen. Ang problema lagi ng isang mananampalatay, sarili niya. Gusto niya gawin yung gusto niya. Instruction is clear. Hindi ko makalimutan yung, kani, yung may kinanta si Samuel eh. Di ka nagkulang. Tama ba yun? Tama ba, ba yung may isang awiting kang di ka nagkulang? Di talaga nagkukulang si God eh. Ako, siya din sinabi ko, Lord, saan ako nagkulang bilang pastor? Sabi ko kanina sa inyo, sa malaki ang dinadala ng pastor nyo. Kaya sabi nga, may mga pagkakataon ng pastor nyo, okay lang. Akala nyo tumatawa lang, pero hindi nyo alam hindi O. Oh. Kaya ipanalangin nyo pastor nyo. Pag ang pastor nyo ang bumigay, tapos lahat. Amen? Pasalamat ako sa pamilya ko. Suportado ako. Maayos. Yun ang ngad ko sa kanila. Yun lang hindi ko. Matutulungan nyo lang ako pag maayos ang pamumuhay nyo. Kapag maglukos ko sa mga buhay nyo, wala na tayo. Amen? Sinabi ko sa kanila yan, I do not justify wrong. Pag mali kayo, mali kayo. Wala akong sisinuhing membro na pag mali ka, kakampihan kita. Hindi ako kakampi sa'yo pag mali ka ang tama at tama lang sa Bible. Amen? Alam nyo, ang pressure ko ngayon, kabataan natin. Marami ng casualty sa mga kabataan natin. At kayong mga kabataan na nunood sa akin, makinig kayo. Totoo to. Huwag nyo nga antayin maging casualty din kayo. Yan ang burden ko ngayon. Hindi masamang makipagkaibigan sa unbeliever. Hindi masama ang, ang mga manliligaw mo, dalhin mo sa simbahan. Pero, pag yung manliligaw mo, in-entertain mo at naging kasintahan mo, sila ulo kang membro ka. Narinig niyo ba ako? Yan kinainisan ko eh. Tapos itatago nyo kay pastor, later na lang malalaman ni pastor na ano, mayroon na palang relasyon, mga, ay, hindi ka ba ma, ma-upset? Sige nga, ilagay nyo nga, ang turo ko, nagturo ako ng biblical stand. Nagturo ako ng practical way. Pero ang tanong, sinunod hindi? Ito, sinabihan ko rin yan noon eh. Kahit ng ligaw yan. Sabi ko sa kanya, ayusin mo. Kung hindi mo gusto na ako bababa ng pagpapastor, iayos nyo. Kaya wala akong sasantuhin sa inyo. Kaya tandaan nyo ito. Sino sa inyong nag-boyfriend ng unbeliever? O may boyfriend ka, hindi nyo pinapaalam sa akin. Magkakatalo din tayo pagdating. Tayo din magsama-sama sa, sa huli you better do it right. Ginawan nyo na para wala ng... Ka... Ako, pakiramdam ko talaga, mga kapatid, nung malaman ko na may magaganon. Mga mga boys, nanligaw kayo sa labas. Hindi nyo pinaalam sa akin. Anong isip nyo? Ilulukon nyo ako ah. Nasaan yung respeto ko? Nasaan yung respeto ng simbahang ito? Alam nyo, nag-iisip akong bumalik doon sa dati. Magpahaba na ako ng barbas ko. Tapos mag-Hitler ako lagi sa pulpito. Para lahat mga takot. Gusto nyo ba yun? Nakikiusap akong nakikiusap. Okay lang yan. Kayo, pag lumabas kayo, pag kayo sa labas, okay lang yan. Pag kayo, natural lang yon. Pero siguraduhin nyo, maprinsipyo kayong tao na hindi kayo mag-give in at hindi kayo sasagot kung babae kayo, kung lalaki kayo, huwag ka nang maligaw sa labas. Bakit? Prinsipyo, instructed eh. Para pakiramdam ko mga kapatid for many, many years, alam nyo, para kung kani para kung gago na pastor. Turo ako ng turo. Hindi ko alam, pat pa sa likod, itong mga kabataan natin, may ginagawang kalukuan. Tapos huli lagi ako. Kaya kayong mga magulang, kausapin yung mga anak nyo. Pag hindi, ako magkakausap. Minali nyo? Sabi nga ni Duterte, ayusin nyo, wag nyo hayaan ako ang aayos para sa inyo. Amen ba? Kaya kayong mga young people, mag-ingat kayo. Sinasabihan ko na kayo. Bakit? Papagmahal akong pastor. Bakit ako nagagalit? Nagagalit ako dahil hindi ko kayo gusto. Hindi. Nagagalit ako dahil mali ginagawa. Pag tuloy-tuloy yan, mangyayari yan, ay ano, sabi ko sa inyo, marami ng kaswalidad. Marami na. At ito, sabihin ko na sa inyo ito, at least kunti lang tayo, ito, hindi ko naiiyakan ang mga naturuan ko ngayon. Dati umiiyak ako bakit ho? Dahil pakiramdam ko may kulang ako. I taught the doctrine, the standard of the Bible. Pero, I realized na may kulang. Ay, hindi ko naturuan ang mga kabataan kung paano ang proper way to handle things, lalong-lalo na sa kanilang preparation for married life. Kaya ang ginawa ko ngayon, tinuro ko. Hoping, expecting, na wala nang maging casualty. Pagkatapos ngayon pa rin. Naisip ko, alam mo, hindi ko makatulog. Alam ni Mrs. yan eh. Hindi ko makatulog talaga. Sabi ko, Panginoon, sana ko nagkulang. Nagkulang ba ako sa pangangaral ko? Nagkulang ba ako sa instruction ko? Akala nyo, kayo lang may frustration. Si pastor may frustration din. Pag dumating sa punto, sabi nga, naisip-isip ko na mga kapatid eh. I really feel that I'm helpless. I feel that I don't have, I'm losing the strength. I'm losing the empowerment of God. Huwag niyong aantayin na sasabihin ko, titigil na ako. Because I do not feel na ako effective anymore. Instruction. Did I well instructed you? Did I taught you well? Amen? Pero bakit may mga ganun pa? Pastors Month ngayon, pagkatapos eh, mula pa si September hanggang October na ito, Pastors Month nga. Pero grabe namang sakit ng mga nararamdaman ko. Hindi ko dito sila sa inyo, hindi ko pinakita. Pero sana po, panalangin niyo ako. At yung mga kabataan natin may, kal may kalukuhan, magbago kayo. No, kaya kung gagawin ng mga anak ko yan, hindi ko lang alam kung mayroon itong ng kalukuhan ng mga ito. Pero pag hindi. Amen? Sana po. Mahabag kayo sa akin. Matanda na ako eh. Ayaw ko na sanang mag-isip pa ng anong mga mali, anong mga kasalanan, ano ba? Hindi na dapat eh. Dadala ka ng manliligaw mo dito, pagkatapos eh, luan bihon, mapag-alamang ko. Mayroon na pala. You do not settle it. Di alam ng magulang, hindi alam ng pastor. Paano ba kayo? Sino bang hindi ma-upset? Tama, hindi. Hindi. Alam niyo, ito. Itong iniyakan ko, huwag lang madamay ang simbahan. Pag nadamay ang simbahan, kanya-kanya tayong buhay. Pag nasira ang testimonyo ng simbahan ito, ang tagal na binil. Amen? May grace pa rin sa si God. Tumitingin ako, pero sabi ko, ang mga hindi gumagawa ng tama, darating tayo sa pagdidisiplina pag hindi kayo magayos. ayos Pagsabihan nyo, yung mga, mga young people natin nagka-girlfriend, nagka-girlfriend, ito tama, lalaki, nagka-girlfriend, di nagpaalam sa akin, makipag-usap kayo sa akin. Young people natin na babae, nakipag-boyfriend, Magsabi kayo, pasabi sa akin. Mag-usap kami. Bakit? Kailangan ayusin. Dahil hindi ko gusto na here comes the bride three months inside ulit. Wala akong tiwala sa mga unsaved na boyfriend. Na-instruct naman sa Word of God eh. Naturoan naman ang practical what is the proper approach eh. Kaya ako, pasalamat ako. Pasalamat ako sa mga magulang na wala kayong ganyan. Very good. Pasalamat din ako sa pamilya ko. Pero pambihira, hindi natin pwedeng tutulire ito. Hindi pwedeng natin pabayaan to. Alam mo bakit? Pag ang isang kasalanan, pabayaan nyo yan, at lumaki ng lumaki yan, at humaba ng humaba yan, at tumagal ng panagal yan, pakiramdam niya ng mga, ng gumagawa nito, okay lang. Mali eh. Amen. Kaya magpaalam kayo. Pwede naman ako magkasal eh. Pag kahit na minor didad, kasalin ko yan. So, ang napakalungkot, yung, yung may ginagawa kayo at may back. Nasaan ang dangal ko yan? Nasaan ang respeto ko yan? Di Tumayo tayong lahat. Ipanalangin natin yan. Let's pray about that. Sin. At kayo mga young people, di kayo magkamali dapat. You need to pray for it. Pag-pray kayo mga magulang, eh, hindi natin magawa yan. Hayaan natin na ganyan mangyayari sa, sa, ating gawain. Pray for it. Kayo mga young people, you make decision. Maging prinsipyo, maprinsipyo ka dapat na tao. ma Maprinsipyo ka dapat na bata, binata o dalaga. Hantayin mo dapat ang tamang panahon. Respetuhin mo magulang mo, respetuhin mo yung pastor mo. If the Lord has spoken to your heart, go to the altar. The altar is open. Pray for it. Pray for it. tayo, dahan-dahan pa tayong nalalagas. Humingi kayo ng habag mula sa Diyos. Mahabagang tayo ng Panginoon. Sabi ko sa inyo, hindi lang isa ang pollen natin. Marami na! kinausap ko makailan niya yung mga young people na magsabi na kung anong marapat sabihin. Tapos, paisi-isi lang kung ito. Nakala mo, okay lang? Ayaw nyo na pupulputuhin ko. Pero kayo din na nagtutulak sa akin na pulpituhin. Kayo mga families na maayos, pag niyo sa pastor niyo. Pag-pray niyo mami, aking pamilya. Dakilang Diyos, humihiling pa rin ako ng inyong grasya at biyaya. Alam namin, di kaya namin dalhin ito kung sa aming sarili lang. Hindi ko kaya itong dalhin kung sa akin lang. Open times, tinatago kong damdamin ko sa mga membro sa simbahang ito. Because I want them to be inspired. I want them to be encouraged. I taught them well. Pero Panginoon, pasensya na ho. Hindi din po ako ng tawad kalit ang pumupuyo sa ako damdamin. Nahabagan niyo po kami, O Diyos. Sana sa magitan nito, may pagbabagong mangyayari. Sana sa magitan nito, there would be reform that will happen in our personal lives, in our individual lives open time. Gusto namin ang habag nyo. Ang grasya nyo ang mga ibabaw. Pero open times. This is just taken for granted. O Diyos, tulungan nyo po kami. Tulungan nyo po ako. Sa aking naramdaman ngayon, Tayo pa rin ang mga ibabaw, pa rin manguna. Sa pangalan ni Kristus, sustrayan ka kibili at tinadalangin. Amen.